looks upon me as I struggle along. They say I have nothing, but they are so wrong. In my heart I'm rejoicing, how I wish they could see. Thank you, Lord, for your blessings on me. 'Cause there's a roof up above me, I've a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessing. Pag na, pag may nakuha ka ng connection, bayaran ka sa akin. Ha? Isuwa ka ng cheque. Punoy mo na yung cheque, ha? Ano? Magkano ba ako dito? Hindi. Pagka naka-overload, wala yan. Ano yan? Ano yan? F na yan? Ikakalibrate ko pa, sir. Naka-full load dun eh. Ayun sabi ni sir, kaya 10 person lang. Diba kasi mo, sobra na yung karga. Oo nga, no. Dapat hindi pa siya, dapat hindi pa siya overload. Oo nga, oo. Yeah. Yan ang issue dyan. Kaya nga ikakalibrate ko na. Oo, kailangan ma-per-bake mo yan. Sige. Trying. Mamaya pag i-video call to. Forward mo lang sa akin. Hindi, para nga malaman ko kung ano. Kasi mag-a-adjust ako sa taas eh. Sige, dito ako. Ha? Mamaya sir, pagka okay na, pagka na-adjust na, Oo. saka mo yun yung video. Okay, sige. Okay. Video call na lang ako na. Alright, okay. Kung wala pa yun na,